Sadya oh. Malapit na yung sa bahay, marami mo na ako sa matulog. Polder. Oh? Ayan yan. Para nakasadya oh. Bayaran na siguro sila ng lupa doon sa... Yan nagagawa ng Campagos, maganda. Oh. Saan sila galingan? Doon sa kabila? Doon sa kabila. Yan, si Bicolano Boy. Sa ano, sa... Oh, si Berteng. Barrio. Sir, wala na ka. Ayun, kapatid ko na yan. Kapatid yan. Tanda yung babae. Binata pa yan. Laki. Dahil po yung pinanggalingan nila, doon pa sa kabila yan. Saan pumunta? Bayaran siguro sila dito. Tinignan siguro yung classmate na site. Doon sa kabila, may gagawin pa sila. Tapos na kasi ito eh. Doon naman kami sa kabila. Gagawin na naman ito eh. Doon na naman kami manggulo. Kabilang site. Doon banda, doon. Hindi na naman tayo pupunta. Sa barrio. Sa baryo. Malapit doon sa binilhan nyo ng ano, ng baboy. Sa kabila? Yeah. Malapit doon. Kasunod na site. Yun. Yan mga boss. Yung riverside. Napakasarap. Sarap namin dito. Yan. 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 Nantok ko ah. Pre, nagkaribis mo pre. Uy. Kanong anak yan? Saldik. Sino saldi? Tigab. Yan yung nakadilaw. Yung kuwan lalaki kanina. Yan o. Ayan, yan. Oo. Ayan, anak niya yan. Anak nilang dalawa. Asawa niya yung isa. Ah, so yun. Panganay yan ano.